Predrag Stojakovic o mas kilala sa tawag na Peja Stojakovic, isa sa mga pinakakilalang Serbian na naglaro sa NBA. Hindi nalalayo kay Ray Allen pagdating sa pagiging threat sa tres noong 2000s. Dalawang beses naging NBA 3-point contest champion at naging NBA champion din. Pag-uusapan natin mamaya. Kasali siya sa legendary 1996 NBA draft, babanggitin natin ulit, kasama si na Allen Iverson, Ray Allen, Steve Nash, Kobe Bryant. Pinili siya noon ng Sacramento bilang 5th overall, napakataas. Pero hindi agad siya nakapaglaro sa NBA dahil naglalaro pa siya noon para sa Greece. Doon ay nasungkit niya ang Greek MVP Award. Matapos ang dalawang taon ay nakapaglaro rin siya sa NBA. Sa first two seasons niya sa liga ay backup lamang siya ni Corliss Williamson. Pero kahit bench player lang ay nagpakita pa rin ito ng potensyal. Noong 2000-2001 season nang matrade si Corliss at dito na naging starter si Peja. Dito niya pinakita ang galing niya kung saan nag-average siya ng 20.4 points, wow, 5.8 rebounds at 2.2 assists. Sa mga sumunod na taon ay tuloy-tuloy pa rin ang improvement ng laro niya lalo na sa shooting. Pati na rin sa depensa, pasa at ang kanyang finishing ability. Dito ay tumaas pa lalo ang mga averages niya at napabilang pa sa NBA All-Star sa sumunod na tatlong seasons. 2004 nang magtala siya ng career high, 24.2 points per game at naging pang-apat sa MVP voting. Sa season na ito, siya ang nanguna sa parehong 3-pointers made at free throw percentage at pangalawa naman sa listahan ng scoring leaders. Ganun pala siya kamamaw. Pero sadyang di lang talaga mai-translate ni Pedja ang regular season stats niya patungo sa championship. Dahil nga, hindi man lang nasubukan na madala ang Sacramento sa finals. Kontrobersyal pero sa ibang episode na yan. Pagkatapos nito ay unti-unti nang nag-overhaul ng lineup ang Sacramento Kings. Sa mga sumunod na taon ay na-trade siya sa iba't ibang teams kaya ng Pacers, Hornets at Raptors bago siya ma-wave dahil sa injuries. Sayang, kamukha pa naman niya si Luka sa Hornets picture na to. Parang nagre-reklamo din. What foul? Fouling in love po. Mm -mm. Pagkatapos niya maging journeyman, ay pumirma siya ng kontrata sa Mavericks. Dito ay sobrang bumaba na talaga ang produksyon niya. Pero nakatulong pa rin yung kanyang veteran presence at playoffs experience para sa championship contention ng Dallas. Eventually, tinalo nila ang Miami Heat sa finals at dito na nga niya nakuha ang kaisa-isang championship niya. Pagtapos ng championship na yon, ay nagretiro na rin siya dahil na rin sa mga injuries. Matapos ang karera niya sa NBA ay naging assistant general manager siya ng Stockton Kings o ang G League affiliate ng Sacramento pero matapos lang ang ilang buwan ay nagbitiw din siya agad sa kanyang puesto at naging pribado na ang kanyang buhay mula noon pre drag salamat sa mga alaala -ala pre sa mga alaala -ala na katulad nitong pasa mo kay Bobby Jackson sumipat muna sa malayo kung may tao ba bago pa mahawakan ng loose ball and whoops kumbaga sa sipa parang black magic yung ganyan mm -mm. full court black magic di ko nga siguro kaya yung ganyang kalayo sa sipa mm -mm. jump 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 balero